Ayan, maski hawak-hawakan mo yung lupa ngayon. Wala ka, hindi ka. Ano sa mito? Wala sa binabali. Baka mamatay. Hoy, sino yung may study yun? Ayun, diba? Yung sabi na, pagpagising siya, fertilizer na wala. alam mo kung magkano ang daily fertilizer mo? Yung 50 kilos. Ito sa lang, 3 kilos. Hindi siya marunong manghulog. Hindi pwede yan yung... Sa rektor, yung mga latan, may mapulo. Wala naman kayong nakuha. Mabolo. Careful. Careful, careful. Balik. Oh, balik doon. Dapat na tutukan mabuhay. Ganda, may baba. Oh. Gandang camping sa. Oo nga, mampangkap sa pangalan. May camping dito doon. Wait lang yung buko. Ah, balik doon sa may organic farm. Doon, maganda doon. Wala nang mabolo. Oh, dali na. Girls! Doon tayo, doon sa may ano, Techno Garden. Ah, Techno Garden ba? Techno Garden. Mother grain spawn. Ito yung mother grain spawn na Pleurotus. Ito yung tinatawag namin na oyster mushroom. So, sa paggawa namin... Ano yung sabi? This year, careful na lang. Oh, ay, buntis. Careful, buntis. Lalaya mo, madam mo. Ay, ang pata-pata. Pero gusto ko, you know. Video pa lang. Uy, may manghuhuli.